Magandang hapon po mga kasinag. Andito tayo sa may kulungan ng baboy. Ayan, may mga makukulit. Sunod. Tilo na bagyan ma. Ang cute. Ang daming batik. Mga kasinag, may bagong blessing na naman tayo ngayong taon. Ayan, nanganak na kasi si Star ngayong araw. At may 3 na tayong biik. Ano na, dawa ng sunudan na puti. Oh. Tapos dawa may Masalit-salit sunod dala. Mm. Batik-batik. Dala ba? Lalaki yung lalaki. Puro Sunod na lalaki. dyan, babe, babae. Grabe ang patibusan. Grabe ang patibusan mo. Babae naman dyan masunod. Maninipis ang balukan. Ako yung babae, karami lang ko babae. Hindi, may papadaog ang babae. Tapos itong balyo. Ay, napala si Upay. Paypay. Paypayan. Tante Jean. Ganito ang kumasarap. Ang magagong, ang daro ng magagong. Dalaw lang. Yan pala si Mama. Hiling mo na na kumapit yung pamo. At yan si Chloe. Ay, baby, pamandaan. Lalaki siya, guys. Ay, mga kasilag pala. Magandang hapon po mga kasinag. Andito tayo sa may kulungan ng baboy. Ayan, may mga makukulit. Nanganak na si Star. Nagsimula po siyang mga nakaninang 1:30. Medyo mabilis po ang kanyang panganganak kasi 2:20 pa lang. Meron na siyang 6 na biik. Yan, meron na tayong blessing ulit. Thank you, Lord. Medyo maliliit siya kaysa sa anak ni Upay, pero okay lang kasi malulusog naman po. Ang cute ng mga kulay, may mga batik. 3 batik, 3 plain. It's a tie na, it's a tie. Ayan, andito na kami. Hi. May naka-ready na agad na higaan. Ayan ang ating view. Ma, musta cool ang lalaki. Pirang lalaki na ininunoy? 5 ata o 4? 4 na lalaki, 2 babae ang ating biik. Merong maliit ito. Itong isa, siya ang pinakamaliit. Medyo mahina din, pero kalalabas pa lang yan, kaya medyo mahina pa po. Wala na kaya ako, tapos paghiling ko, igwa. Mga kasinag, habang naghihintay po tayong may lumabas ulit, puputulan na natin ng ngipin ang mga biik para mamaya ready na silang lumidi. Pangwalo na ito mga kasinag. Plain ulit. Lalaki.
Itong patubusan. Anong lalaki? Yak, ano ni? Ano lang yan? Ubak yan. Ako. Kasi nagtapos ko ng putulan ng ngipin ang mga biik. Yan, mamaya papadidiin ko na. Saan ka madaman? Huwag pa. Sunod-sunod. Tiga pa? Iyo. Sunod-sunod. Talo na bagyan ma. Sunod-sunod mga kasinag yung anak ni Ukay. Upay. Kani Ukay ni Star. Ayan, ito medyo mahina ito. Sir. Lagay muna natin dito. Kasi ayusin ko yung isa. Kasi medyo mahina siya. Ayan na sila. Ang cute. Mabuskog na ba nga? Dumididi na sila. 11 sila lahat. Hindi ko alam kung may lalabas pa. Oo, pugol ba? Ano si ama yun? Ano ba ito yung tahinira si Inulman? Ay! Sabi mo, dikit ang ugbod. Bagay dikit pag nilaray yan. Dikita mo pala yung antibusan sa uturaga daw ang oransyo. Kaya ay man nababasaan ng kalmo. Para pag tinibusan ko na kasi nakagangal daw. Mga kasinag, ayan na po yung mga biik natin. 11 po yan. Hindi ko alam kung may lalabas pa. Ang cute. Ang daming batik. Upay. Baka umayan upay aki. Grabing usok mga kasinag. May gatong kasi kami, ayan oh. Para mabawasan yung lamok at yung lamig ng panahon kasi umuulan na naman ngayon. Kaya hindi tayo pwedeng mawala ng gatong.